Sinangag ang kakainin natin at sardinas. Please subscribe nyo ako sa iba ko pang YouTube channel. Please follow nyo ako sa iba ko pang social media account ko. Lalo na sa TikTok ko. Oh yeah! What's up kang sa mga ka-reveal dyan? Castulo ang may pinakamalakas na pets sa buong kalawakan. Yun na nga ng mga reveal. Nakikita nyo may pagkain. Yan ang gagawin natin yung kain. Thank you muna tayo mga ka-reveal. Thank you po Lord sa pagkain. Blessings sa araw-araw. At ilibin po kami sa kapakan. Amen. Itadakimasu, sinangag ang kakainin natin at sardinas. At itlog. Okay, yung daming kanin. Bago tayo bumiyay ng Food Panda. Game. Kain niya. Kain tayo mga Alvin. Malaki ba ang sound ng Food Panda kayo dyan? Ang sagot dyan ay pagkatapos ng video ko, sasagutin. Huwag akong uya. Malalik na ako dahil panda. Malaki ba ang sahod? Depende. Pero mahirap ang Food Panda ka dyan. Wala sa likod. Alat ng ano? Sinangag, kainin ko na. Yeah. Tapusin ko na yung sinangag maabil. Para pagbiyahe. Busog. Diba na? Tinakpan na naman ako. Tingnan nyo. Ang dami. Ubus kaya natin ito. Ang konti naman ang ulam mo, misis. Yung tanong, makapagmotor pa ako na ito. Gusin yan. Nangaga. Ulam po, konti lang. No? Malaki pa yung kaya pag-Food Panda na dyan. Diyan yung napakainit na araw, sa balat. Uulanin ka, mabasa siya ha. Pag umulan, makakabit, delikado. Dalas yung kalsada. No? Tapos mababasa ka pa. Pag nakaputi ka. Hirap. Pag maaraw naman, sakit sa balat. Sabi din. Sabi. Mahirap siya. Tapos yung motor nagbabibrate.
tawag doon, nakakamanhid sa katawan. Grabe. Grabe sakripisyo ng mga rider. Nakala ko madali. Dali lang. Hirap pala. Pero ganoon talaga. Kasi ang trabaho naman lalo madali, no? Pero pagiging delivery rider, food panda, mahirap. Delikado pa sa daan, no? Kasabay mo, bus stop. Tapos customer mo hindi pa sasagot sa tawag mo, hirap. Kaya ma-charge, no? Na-fake booking. Sa akin, na-charge ako naman ng 1,325. Hirap. Kaya malaki ba sa dam food panda. Sakto sa paghihirap ng isang rider, no? Kung ano yung magiging sahod ng food panda rider, sakto sa kanya yun. Kasi pinaghirapan niya yun. Kasi kukunin niya yung order, malayo. Di-deliver niya, malayo, no? Dadaan siya sa highway, delikado. Diba? Tapos, napakainit ng araw. Kaya muulan, no? Kaya, sakto lang, no? Log. Gawin mo na, basta natin gano'ng karaming sinangag. Ito na sa lamesa. Nom. Tubig. Solve. Sardinas. Dami nun. Lubos ko na kasi masayang eh. Masayang sinangag. Nahilo ko dun. Hindi. Mamaya matutunaw yung kinain ko. Ubus na mga Karbil. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood, no, mga Karbil. Please like, comment, please share, please like, click na bell button. Kami, ha! Reagan, para updated kayo pag may bagong tayong video sa mga Karbil. God bless you po. Select by OE.
Bahongheadset.